where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound out in the dark where no one sees us. It's up to you, Humble. So yun, medyo late ako ngayon. Late na akong gumawa ng video today kasi a little bit busy kasi ayun nga, nag-start na kami ng dito. Medyo pangit yung aking yung lightning kasi sinisingit ko lang. So yeah, for today's video vlogging guys is I will make a flat white using the NESPRESSO machine. So I hope you heard me. So what I'm gonna do is I'm gonna make a flat white using NESPRESSO machine. Alright? Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound out of bounds. I can only be free out of bounds if you're waiting for me. Out of bounds. Under the frozen light, we are a picture of 1,000 nights. We won't come down, 'cause we shine so bright. I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh, we could disappear into this atmosphere where this water's clear. Stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you. Here with you. Here with you. We don't have to go back to what we used to. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. We can disappear into this atmosphere. Ito yung espresso machine natin. Okay? Coffee machine. Ang red part meron dito dalawa. Hindi natin alam dito kung malakas. Pag malakas, magdadalawa to. Okay? Ngayon, tuturuan namin kayo paano mag-linis nito. Pag nilinis natin to, 24-hour cycle. Okay? For example, nilinis ko ngayon. Tapos kinabukasan, hindi ko siya pinansin. Magkakaroon ng cleaning time dito. Oras. Okay? Pag yun namatay, kunyari 1 hour yung cleaning time na yun, naubos yung
hindi mo naman gamit ng machine. Shutdown, automatic. Okay? So, paano? Paano kung maglilinis? For example, may gatas dito. Yung gatas dito, ito-transfer mo. Dito sa container. Okay? Hindi na maayos. Ito-transfer mo, ilalagay mo dito, kinabukasan hindi mo siya pwedeng ibalik. Yung gatas na yun, paggamit mo lang sa iba. Okay, laging fresh yung ginagamit natin every morning. Kasi yun magandang mag-foam. Pag yung gatas, sumingaw na, hindi na siya magandang foam. Okay? Tatanggal mo, lalagay mo lang siya dito. Okay? Makita mo dito. Walang tubig, walang kung ano-ano. Ilalagay mo lang siya dyan. Meron tayong tablet, yun yung pinaka-insert na niya. Oo. Tanggalin mo lang siya. Okay? Andyan to, sir. Pagkatanggal niya, ulitin ko ha. I-cleaning mode natin. Okay? Patay mo. Yan. Press cleaning key for 3 seconds daw. Ito, taas. Okay? Drain milk container. Ulitin ko ha. Hindi kayo maliligaw dito. Kasi pag long press mo dito, lalabas, sabi niya, i-drain mo daw ang milk. Tama? I-drain mo daw to. Nakikinig kayo? Okay, i-drain ko daw to. I-transfer ko, tapos ibabalik ang container. Tapos sabi niya, press any key pag nagawa mo na yon. So, any key, mag-press ako. Oh, remove cleaning, dito, walang problema. Remove cleaning key, insert to cleaning tablet. Ito yon. Tatanggalin ko siya. Oo. Pagkalagay, ito dapat buo. Hindi siya basag. Okay? Lagay mo lang siya ng ganito. Ayusin mo lang siya. Kumakapit siya. Tingnan nyo. Okay? Pasok mo lang siya ng ganito. Matik na yan. 30 minutes, ito, magkakaroon ng hot water para linisan lahat. Pagkatapos na itong linisan, tingnan nyo. Pagkatapos linisan nito, tapon yung tubig, i-sanitize itong and then, hugasan ng sanitizer ko. Clear? Nakita nyo, di ba? Dali lang yan. Tapos, ang most yung gagawin mo pa, tatanggalin, itong mga to, nililinisan to. Ito ang susi para dito. Oh. Okay? Yan. During closing, nililinisan itong mga to. Huwag nyo nga wala to kasi wala na tayong papalit. Ilalagay mo lang siya dito pag then cleaning to. Tunas. Wala tubig-tubig. Tunas lang. Okay? Pero kung mga to naman, huwag nyo wala. Especially itong magnet na to. Okay, huwag nyo iwawala to. Tapos ito may magnet, ito yung magnet niya. Ito. Lagi yung double check ko ito para hindi tayo magka-problema. Natatanggal pala ito. Oo, natatanggal to. Wala na pag lagi yung binibigla. Or pag naglinis talagang bagsak. Lagi nyo yung check to ha. Lagi yung double check to para hindi tayo magka-problema. Okay. Alagaan nyo yung gamit nyo. Ito hindi pinapalinis kay Pai. Sa cleaner kayo, personal yung nililinisan. Okay? Lahat ng magiging problema sa inyo ibabalik. Okay tayo doon? Thank you.